Meron po tayong hiniwang lemon para sa ating juice. So, lagyan po natin ng Becel Original. Tikman po natin kung ano yung lasa. So, mag-invent po tayo ng juice. So, ito po yung inilagay ko. Instead nga sugar, so meron kaming Becel na galing sa auntie. So, ito, from Canada po to. Thank you sa sponsor. So, ito guys, meron akong water. Naglagay ako ng water sa pitcher. So, maliit muna ng water. At saka piniga po yung lemon para lagyan ng Becel. So, mag-invent po tayo. 2 lemon lang po yung hiniwa ko para hindi masyadong maasim. At piniga-piga ko sa tubig. So, ito na guys, malapit na akong matapos na magpiga para sa ating juice. So, ano kayang lasa nito? So, ito guys, sundin po natin para makaano naman tayo ng ibang lasa. So, maliit na lang yung Becel namin kasi marami na kami nakaano nito, nakabuhat. Yun na, nagmix na ako, linagyan ko ng Becel. Matamis po yung Becel. Yun, maliit na lang, konti na lang. So, ito linagyan namin. Tumulong po yung anak ko sa paglagay ng Becel. Instead po sugar, Becel pong linagay namin dyan para matamis. Konti lang para di masyadong matamis yung juice namin. Hindi na po namin linagyan ng yellow para natural po yung juice. Okay guys, kung meron kayong Becel, so mag-try naman kayo para iba naman. Yun, linagyan ng konti para lagyan namin rin ng tubig para di masyado maasim. Pag maraming tubig, mas okay naman kasi mas okay po yung maraming tubig kaysa maliit lang. Masyado kasing maasim yung lemon. So, tikman natin yun. Ano kaya yung lasa? Okay lang ba or ano? So, yun guys. Please watch yung ibang video ko, then subscribe rin. Kung hindi pa yung naka-subscribe, please subscribe my channel para update kayo. So, yun, tinikman ng anak ko at linagay na sa baso. Thank you for watching guys. Bye-bye.